Hello po, ngayon po magpapalito tayo ng faucet na tumutulo. Ayan, lakas na ng tulo. So, kailangan nating palitan. So, bumili na tayo ng pamalit. So, papalitan na po natin. So, ayan. So, bago pong lahat ay patayin muna natin yung main valve. So, ganun mo lang hindi na tutulo yung tubig. So, ito pala yung nabili ko na bago na faucet. Yan. Halos pare siya. Ang nagkakaiba lang yung spout niya. Medyo maiksi siya. Pero pwede na siya. Yan. Ito yung spout. Medyo maiksi siya. Yan. So, yung ibang faucet kasi yung spout is nasa ibabaw. Nasa ibabaw siya. So, ito naman nasa ilalim. So, yan. Kunti lang naman diferensya yung spout niya. Kaya ito na binili natin. Iba kasi nasa ibabaw karamihan, hindi sa ilalim. So, pwede na to. Kabit po muna natin itong spout bago natin ikabit yung buong faucet. Kita lang natin siya. Ayos na. Tanggalin na natin yung luma. Kabila naman. Dapat sabay ang luwag. Lagyan muna natin siya ng teflon para hindi siya mag-leakage. So, yan. Paglagay ng teflon naman, dapat siya clockwise para hindi siya against dun sa nut mamaya. So, yan. Sabit na natin yung washer niya, yung rubber washer. Huwag kalimutan. Dito natin siya. Tapos kabila naman. Sabay na natin ang higpit. Salitan.
okay na. Ayun na. Try natin. Buksan natin yung main. So ayan po, wala nang tulo. Okay na. Yan, okay na. Guys. So okay na guys. Maraming salamat.